Napasamang timay sa vehicular traffic incident iti along National Highway, bisinidad ti Barangay Estancia, no sa dino adagiti karaman dayti apasamak ket may sa Ford Ranger color gray, ngayon maneho ti agnagan R. Jesley, a residente, iti Barangay Nagsanga, Pasukin, Ilocos Norte, ken may sa Black Mitsubishi Adventure, ngayon maneho met ti agnagan Steven Roste, may sa PNP staff member ken residente iti Patubi, Poblasyon, Lapuyan, Zamboanga del Sur. Sigonti investigasyon ngayon sayang kat ti pulisya ket kabayatan nga agpapamyanan a direksyon daytoy Ford Ranger ket nagsardeng iti linyana adaytoy ket sumrekoman iti pagtaenganda kabayatan daytoy Mitsubishi Adventure ket agpapaabagatan met a direksyon ngem idin tamadanon na daytoy nakapasamakan ti aksidente ket nasakop na daytoy linya ti Ford Ranger rason anadungpar na daytoy ken rason ang nagbaliktadan pay ti Mitsubishi Adventure. Dagos met ana respondan ti pasamak ken insigida damet ana itaray iti balay pagagasan dagiti driver ken pasahero dagiti involved alugan gapwanan nga tanagsagabar itoy iti naduma-duma sugat iti bagida. Sir, sa ngayon po ay kanina lang po at about 11:40 AM nagkaroon po tayo ng accident sa Barangay Estancia, Pasukin, Ilocos Norte na kung saan ang isang gray Ford Ranger with plate number NDI 5940 ay traveling going north. At itong black Mitsubishi Adventure naman po ay galing siya ng south going to south. And itong Ford Ranger po ay tumigil pansamantala sa may tapat ng kanyang bahay. Papasok sana siya. Ngayon, tamang-tama naman, may nakapark na truck doon sa gilid. Then sinisinyasan niyang dadaan siya. Nagkataon naman na itong adventure is na medyo mabilis siya at na-encroach niya yung lane ng vehicle 1. Yung driver po ng Ford Ranger ay unharmed po, pero kahit pa paano ay dinala po natin siya sa medical para makita kung may injury siya. While yung driver po ng adventure is complaining stomach pain. At yung isang pasahero niya po ay nagka-complain din po ng parang fracture yung shoulder niya. And both naman is both drivers and passengers are both alive. Hindi naman po grabe yung kanila, yung injury nila. At the same time, yung sasakyan ay nagkaroon din po ng damage, pero hanggang ngayon wala pa yung estimate. Okay po. So, sino yung lumalabas na liable sa accident, sir? Sa ngayon, hindi pa natin makikita talaga kung sino po yung liable. Pero kung magbe-base lang tayo doon sa line is medyo kinain po nung adventure yung lane ng Ford Ranger. Siguro nakikita niya. At the same time, may nakaparada po kasing nakaparadang truck dito. Kaya siguro maaring iniwasan niya rin po. Mamaya po ay interviewin natin yung driver para malaman po natin kung ano ang talagang cause ng Istorya ti maysa baket anakadlaw ti desgrasya ket ti amuna ket adda natuang akayo. Adda natuang akayo, sir, ti manangag ko itatay. Apa yan niya DJ nga ta? Rimuara ka ta kwarto. Kuna tay apo ko. Apa niya DJ kuna adda na disgrasya dita kuna na. Siya nagtataray kam nga rimuar nga may nang kita. Nagdinong parmat gayam dayto. Kalpasan tinapasamak a desgrasya ket nagpalagip manen ti pulisya iti Pasukin, Ilocos Norte. Kadagiti motorista dumaldalyasat iti kawatiwatan tinadakamat a lugar. Iti palagan nadda kagrunaan na iti karito agundaway ket nagalis ti kakalsadaan gapu kadagiti panakapaspasamanen ti tudo. Nire-remind po namin lahat ng mga drivers and passengers na i-observe po yung blow bagets natin. B is for battery, lights, oil, brakes, air, gas, engine, tire, and self. At pag na-observe na po itong blow bagets at nakasakay na po tayo sa sasakyan natin at nagda-drive ay mag-ingat po tayo. Huwag po nating
palaging defensive driving po tayo, huwag po nating i-insist na tayo po yung may right of way. At in case man na nagkaroon ng ganon is huwag pong pairalin yung init ng ulo para wala pong mangyaring masama po sa atin. Para TJCQ News Online, Joey Cordero Kiawit, Naghipadamag.